What's up guys, ngayon po, may bago na naman video channel. Kaya make sure like and subscribe po. At welcome back to my other new channel. Ngayon po, punta tayo. Kanina, pang-top 2 ako. Ngayon, pang-top 1. Kasi nag-pierce tayo yung pets. Ngayon, tumas tayo guys. Sabi na, mabuti na rin ako. Punta tayo sa Enchanted. Enchant natin yung pets ko guys. Enchant natin. Enchanted para siya. Enchant natin pets natin. Enchant ko lang. Para okay. Pag in-enchant ko kasi laging sumakasakit eh. At ito kaya enchant ko guys. Ito, enchant ko to. Ito. Tatlo lang guys. Ayan. Enchant natin. Ano ba to? Chest breaker. Huwag yan. Tapos na yan. Yan muna. Huwag na natin enchant isa. Chest breaker. Gusto ko chest breaker. Yan ang masakit. Huwag yan. Mahina pa yan. Bakasin natin. Guys. Tingnan natin. Tech coins guys. Yan tech coins. Yan. Super teamwork. Huwag yan. Ayoko ng teamwork. Gusto ko solo. Yan. Chat natin yung tatling guys. Huwag natin. Glitter ay pangat yan. 150 more passer. Pangat. Pangat na guys. Pangat. Pangat yan. Pangat. Coins. Ang pangat. Coins eh. Ito mo pero wala na 103. Kailangan ko pa ito. Wait lang. Ayaw ko ng coins. Ang dafig tayo dito. Ayaw ko ng coins. Ito coins na. Ayaw ko ng coins. Uy. Swerte pa yun. Oh, strength yan. Try natin sa chest. Try na natin. Sisira lang ako ng 5 chest. 5 tech coins. Okay. Hacker portal tayo. Hacker portal. Sira tayo ng 5 tech coins. Sisira tayo ng tech coins guys. Sira tayo. Ito dito. 5 lang. Yan guys. Isa pa lang yan oh. Ang sakit to. Isa lang yan. Sakit na. Train na nga natin triple damage. Triple damage. Triple damage. All na ako. Yan. Sakit. Triple damage guys. Triple damage na ito. Ang lapit na. 5 chest lang. 5 chest lang naman eh. Easy lang yun para sa akin. Lalo na kung 6 yung ganito ko. Paparamihin ko pa yan. Yan. Oh, easy lang pala. Yan. Tayo natin. Hindi ko ginagamit ang mga mythical. Kasi yung pangit. Yan. Ilan na ba tayo guys? Dalawa pa lang tayo. Pangatlo na to. Pangatlo na to guys. Tayo natin gems. Wala na tayo triple. Huwag na. Mas masakit pa ng pet ko dyan. Kahit di na triple gems. Triple natin. Triple damage boost activate. Okay. Triple news. Okay. Tayo natin. Lalo ko siniro natin axolot. Ay, tatlo. Bite. Ayan, bite natin dito. Ayan, diretso tayo dito. Lag. Ayan. Naka-apat na. Ito na yung last. Last guys. Ito na yung last. Ito na yung last. So, welcome ulit guys. Ngayon po magtatapos ang aking channel. Guys, make sure like and subscribe kung sino gustong exclusive. Bye guys.